Hi, hello, and welcome to today's episode of Cooking with Taicho. Sugod! Oh, naka-invite na naman tayo dito sa KuSheena. Dahil ako na naman ang nakatawa magluto. Kaso, yung rep namin, kung ano lang yung sa rep, yun na lang inuluto ko. So, samahan niyo ako magluto ng aking Pa-Cham number 1. Pa-Cham lang. Ano ibig sabihin ng Pa-Cham? Pa-chamba. So, kailangan natin sa Pa-Cham number 1, kailangan natin ng repolyo, sibuyas, bawang, may nakita akong bell pepper, so sinamahan ko ng bell pepper. Kailangan din natin ng patatas. At ang primary ingredient natin dito ay corned beef, so dilata. So kahit anong corned beef, anong brand nyo. Ito yung nakita ko dito sa shelf namin. So kung ano na lang, kailangan may maluto. So, ito yung Pa-Cham number 1. Ngayon, pinapainit ko na yung kaldero natin. Mainit na. Pwede ko na umpisahan. Unahin ko yung bawang. Yan. Sarap yung sibuyas. So talaga pag nagigisa ng bawang siya ng sibuyas. Bango-bango. Yan. Bango-bango talaga. Ito, sunod ka na itong patatas. Matagal kasi maluto ang patatas. Okay. Pwede rin yun ang unahin. Tapos ibubukod mo siya. Ngayon, Pa-Cham to. Pinabay ko na sa bawang sa sibuyas. Mas prefer ko yung ganito kasi mas umahalo yung lasa ng sibuyas sa bawang. Yan. Natin yung bell pepper. Ang pinakamatagal maluto dito itong patatas. The rest, si Repolyo mabilis lang maluto, saka yung corned beef. So, ang aming brand ng corned beef, ano yung prefer yung brand na corned beef? Sa Pinas, sa Singapore, or may imported yung brand. Naalala ko yung mga corned beef sa tindahan namin, Okay din sa akin yung Argentina, sa mga branded na mga imported brand. Madalas yung binibili ng mother ko is yung Libis. Ito yung Libis corned beef ko. Iwas siya ng konti. Lagyan natin yung corned beef. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Yan. Medyo na siya dahil sa tubig. Lulutuin lang natin hanggang maluto siya. Sige, nagluluto ka nga eh. Siyempre hintay mo maluto. Kailangan mo lang haluin mabuti kasi itong Libis corned beef, medyo buo siya sa lata. Compress sa compress. Kaya medyo durog-durogin mo siya habang niluto para kumalat. Maluto na maayos. Like to sa mga dilata natin sa Pinas, pagbukas mo, masabaw. Ito tuyo. Ito tuyo, compressed, malasa. Konting asin na lang kailangan later. Hindi ako na titikman. Kailangan kasi mahalo ko muna lahat. Papakapitin mo muna yung lasa. Sa bago sa aming channel, huwag niyong kalimutan i-click yung subscribe button. Pati na yung notification bell. Para updated kayo sa mga
bagong luto namin, bagong rides, bagong everything na pwedeng kumunik. Actually, let's connect. Anything and everything under the sun, lahat pagkukunik-connectin natin. So, hello mga kakonek. Click nyo na yan. So, huwag na rin kalimutan, meron din kami isa pang channel, yung Lex Taicho. So, primary nun is yung cycling adventures namin. More on my cycling, everything and everything, anything and everything about bikes. Iba yan. Wala pa. Hey! Tubig ulit. Pakukulayin ko lang ng konti yung tubig, tapos nalagay ko na yung repolyo. Tsaka maraming laman yung isang lata yun. Nilagay ko na yung kalahating lata lang ng libis yun. Ganyan lang magpa-cham. Tabang. Kailangan natin ng asin. Diba? Just a pinch. Ito para sa akin yung asin. So, yung repolyo. Pero this recipe works hindi lang sa corned beef. So since tilata na rin, pwede rin siya sa mga sardinas. Sardinas na nilagyan ng repolyo. Higisa mo lang yung sardinas, lagyan mo na konting sabaw, lagyan mo ng repolyo. Kahit wala yung patatas, kung may patatas ka, pwede rin yun. Sardinas, patatas. Susubukan ko. Sardinas, repolyo lang. Corned beef, patatas, corned beef, repolyo. Ngayon pinagsama ko. Corned beef, tsaka repolyo at patatas. Yan, Pa-Cham No.1. Marami pang Pa-Cham. Kung anong laman ng rep, tapos niluto nyo, walang isip-isip, basta luto na lang. Pa-Cham na yun. Hi! Dali lang, no? Dali lang lutuin. Ayan. Hayaan lang natin siya kumulo uli hanggang maluto yung repolyo saka yung patatas. Ayan. Yan na yan. Yung finish product ka na. Takpa ko lang yun. Ang tuwa eh. Nireceive kasi yung message pero sa ako na yun. Yo, kumukulo na siya. Kumukulo na. Kumukulo na. Laan na natin ng konti. Yan. Just a few minutes lang. Luto na to. Ang bilis lang lutuin, no? Ganyan. Yun yung mga survival techniques. Simpleng luto, hindi nakakasawa kasi Pa-Cham. Pa-chamba, kada luto mo, iba-iba ang lasa. Diba? Siyempre, tikman natin. Charan! Yan, luto na. Luto na siya. Ano ba tayo? Ayun yung makita ang aking finished product. So yan. Tapos na ang aking finished product. Ang Pa-Cham No.1. Number 1. Corned beef na may gulay. Repolyo, patatas. Ginisang sibuyas at bawang. Basta. Pa-Cham No.1. Corned beef with gulay. Ay, tanong gulay. Kung anong nasa rep namin. So, nagkataon repolyo ngayon. So, Pa-Cham No.1 is gulay with corned beef with gulay na repolyo. So, kung nagustuhan mo ang aking recipe, natulong ko ba? Try nyo tikman. Pwede nyo i-click yung subscribe, click yung like button, or dislike,
Comment kayo sa baba. Ano pang masuggest nyo? Ano yung tingin nyo sa luto ko? Sobrang Pa-Cham na ba? O kailangan Pa-chamba? So, with that, bango-bango. Kaya mapasabi ko na ng muah, sugoy! Si Lex Taicho nakisingit sa KuSheena. Kay invade na naman tayo. See you again. And kain tayo. Have a good time. Bye-bye.